Sa paanan ng bundok, amihan, may isang liblib na nayon na halos hindi na minamarkahan sa mga lumang mapa. Tinatawag itong baryo ng Luntian, isang lugar na napapalibutan ng makakapal na gubat, malinaw na ilog, at mga punong tila may sariling kaluluwa. Kapag sumasayaw ang hangin sa mga dahon tuwing dapit hapon, para bang may lihim na awit na inaawit ang kalikasan, isang awit na tanging may malinis na puso lamang ang nakaririnig. Matagal nang may alamat sa baryong ito. Alamat ng isang diwata, sinasabi ng matatanda na sa kaibuturan ng gubat, naninirahan ng isang diwata na tagapangalaga ng lupa, tubig at buhay. Hindi siya madalas magpakita, ngunit kapag ang kalikasan ay nasasaktan, lumuluha raw siya, at ang bawat patak ng kanyang luha ay may kapangyarihang magpala o magsumpa. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang alamat ay naging bulong na lamang, at ang bulong ay naging alaala. Hanggang sa dumating ang araw na muling umiyak ang diwata. Sa gilid ng baryo, nakatayo ang isang maliit na kubo na yari sa kawayan at nipa. Doon nakatira si Lino, isang binatang magsasaka na ulila na sa murang edad. Ang kanyang mga palad ay magaspang. Ang likod ay sanay sa bigat ng araro, at ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa kahit pasalat sa buhay. Tuwing madaling araw, bago pa sumilip ang araw, gumigising na si Lino upang bungkalin ang maliit niyang sakahan. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, tila isinumpa ang kanyang lupain. Natutuyo ang lupa, nalalanta ang mga tanim, at ang ilog na dating masigla ay naging payat na parang sinulid. Parang may galit ang lupa sa atin. Bulong niya minsang kausap ang sarili habang pinagmamasdan ang basag-basag na lupa. Hindi alam ni Lino na sa bawat pagbitak ng lupa ay may pusong unti-unting nadudurog sa loob ng gubat. Sa kailaliman ng kagubatan, kung saan ang liwanag ay dumaraan lamang sa mga siwang ng dahon, nakatayo ang isang punong balete, pinakamatanda sa lahat. Sa ilalim nito, nakaupo ang diwata. Ang kanyang buhok ay kasing itim ng gabi, ngunit kumikislap na tila may bituin. Ang kanyang balat ay maputlang parang sinag ng buwan, at ang kanyang mga mata ay salamin ng kalungkutan ng mundo. Siya si Amara, ang diwata ng Luntian. Sa kanyang palad ay may isang patak ng luha, kumikinang, mabigat at mainit sa damdamin. Bawat luha na kanyang iniluluha ay hindi basta tubig. Ito ay hinabing sakit ng kalikasan, sigaw ng mga punong pinutol, at daing ng mga ilog na nilason. Bakit nila nakakalimutan? Mahina niyang wika. Ako'y nagbabantay, nag-aaruga, ngunit ako'y sinasaktan. Isang luha ang bumagsak mula sa kanyang mata at tumama sa lupa. Sa sandaling iyon, umalingaw-ngaw ang gubat. Ang mga ibon ay tumigil sa pag-awit. Ang hangin ay biglang lumamig. At sa baryo, si Lino ay napahinto sa kanyang pag-aararo. Parang may malamig na kamay na humaplos sa kanyang puso. May mali, sabi niya, habang napapatingin sa direksyon ng gubat. Hindi niya alam, ngunit ang kanyang kapalaran at ang kapalaran ng diwata ay nagsisimula ng magtagpo. Sa gabing iyon, na naginip si Lino, nasa gitna siya ng gubat at sa harap niya ay isang babaeng umiiyak. Bawat patak ng luha nito ay nagiging liwanag kapag tumatama sa lupa.
Kung may pusong handang makinig, wika ng babae sa panaginip, may pag-asang hindi tuluyang mamamatay ang lupa. Nagising si Lino na pawis, at sa kanyang dibdib ay may bigat na hindi niya maipaliwanag. Ngunit kasabay nito, may apoy na biglang nag-alab. Isang tawag na hindi niya kayang baliwalain. Sa labas ng kanyang kubo, umihip ang hangin patungong gubat. At sa ilalim ng punong balete, muling tumulo ang luha ng diwata. Hindi agad nakabangon si Lino matapos magising mula sa kakaibang panaginip. Nakaupo siya sa gilid ng kanyang banig, hawak ang dibdib, dama pa rin ang bigat ng tinig na umalingaw-ngaw sa kanyang isipan. Kung may pusong handang makinig, paulit-ulit itong bumabalik sa kanyang alaala. Sa labas ng kubo, tahimik ang umaga. Masyadong tahimik. Wala ang dating huni ng mga ibon, at ang hangin ay may dalang lamig na hindi pangkaraniwan para sa panahong iyon. Tumayo si Lino at marahang binuksan ang pinto. Ang langit ay kulay abo, tila nag-aalinlangan kung sisikat ba ang araw o mananatiling nakatago. May nangyayari talaga, mahina niyang sambit. Bit-bit ang kanyang lumang salakot at itak. Nagpasya siyang sundan ng kutob na matagal na mo na niyang iniiwasan, ang pumasok sa gubat. Matagal nang may takot ang mga taga-baryo ng luntian sa kagubatan. Hindi dahil sa mababangis na hayop, kundi dahil sa mga kwentong ipinasapasa ng mga ninuno, mga aninong gumagalaw ng walang anyo, mga bulong na tumatawag sa pangalan mo, at isang diwata na lumuluha kapag ang balanse ng mundo ay nasisira. Ngunit para kay Lino, ang gubat ay hindi lamang lugar ng pangamba. Ito rin ang huling pag-asa. Habang papalalim siya sa kagubatan, napansin niyang kakaiba ang mga puno. Ang kanilang mga dahon ay tila nakayuko at ang mga ugat ay nakausli sa lupa na para bang humihingi ng tulong. Ang lupa ay malamig sa kanyang mga paa at bawat hakbang ay may kasamang bahagyang panginginig. Bigla siyang napatigil. May narinig siyang iyak. Hindi ito iyak ng bata o ng hayop. Ito'y mahina ngunit malalim. Parang hinabing lungkot at pagod. Napahawak si Lino sa kanyang dibdib habang sinusundan ang tunog. Habang palapit siya, lalong lumalakas ang iyak. At kasabay nito'y ang kakaibang liwanag na unti-unting sumisilip sa pagitan ng mga puno, hanggang sa marating niya ang isang malawak na clearing. At doon niya nakita ang punong balete. Sa ilalim ng punong iyon, nakaupo ang isang nilalang na hindi kayang ilarawan ng karaniwang salita. Isang diwata. Ang kanyang buhok ay dumadaloy na parang gabi, at ang kanyang kasuotan ay hinabi ng liwanag at dahon. Ngunit ang higit na tumatak kay Lino ay ang kanyang mukha. Basa ng luha, puno ng sakit, at tila pasan ang bigat ng buong mundo. Napatigil si Lino sa kanyang kinatatayuan. Gusto niyang tumakbo, ngunit may puwersang humawak sa kanyang mga paa. Hindi takot ang kanyang nararamdaman, kundi awa. Isang luha ang bumagsak mula sa mata ng diwata at tumama sa lupa. Sa mismong lugar na iyon, biglang may munting usbong na sumibol, ngunit agad ding nalanta. Bakit? Bakit namamatay? Mahina at nanginginig na wika ng diwata. Hindi na napigilan ni Lino ang sarili. Ano po ang nangyayari? Tanong niya. Nanginginig ang tinig. Nagulat ang diwata. Mabilis siyang tumingin kay Lino.
At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, may isang tao na nakakita sa kanya. Isang tao. Bulong niya. At hindi ka tumatakbo. Lumapit si Lino ng dahan-dahan. Iniiwasang gumawa ng biglaang galaw. Hindi po kayo masama, sabi niya. Nakikita ko po sa mga mata ninyo. Napayuko ang diwata. Ako si Amara, pakilala niya. Tagapangalaga ng lupang ito, ngunit ako'y nabibigo. Ipinaliwanag ni Amara ang unti-unting pagkasira ng kalikasan, ang mga punong walang habas na pinutol, ang ilog na nilaso ng kasakiman, at ang mga pusong nakalimot sa pasasalamat. Sa bawat salitang kanyang binibigkas, parang may piraso ng kanyang liwanag na nawawala. Ang aking luha, ang huling babala, sabi niya. Ngunit sa bawat pag-iyak ko, ako'y humihina. Tahimik na nakinig si Lino. Sa unang pagkakataon, naunawaan niya na ang pagkasira ng kanyang sakahan ay hindi sumpa. Ito ay sigaw ng kalikasan. Ano po ang magagawa ko? Tanong niya sa wakas. Isa lang po akong magsasaka. Tumingin si Amara sa kanya at sa kanyang mga mata ay may munting apoy ng pag-asa. Isang pusong handang makinig, wika niya, ay mas makapangyarihan kaysa sandata. Biglang umihip ang malakas na hangin. Ang mga dahon ay nagsimulang umikot at ang liwanag sa paligid ay nagbago. Ngunit mag-ingat ka, Lino, babala ni Amara. Hindi lahat ng tao ay handang tumanggap ng katotohanan. At kapag nalaman ng iba ang aking pag-iral, hindi lahat ay lalapit ng may mabuting hangarin. Bago pa makapagsalita si Lino, isang matinding liwanag ang bumalot sa paligid. At nang muling luminaw ang kanyang paningin, nag-iisa na siya sa ilalim ng punong balete. Ngunit sa kanyang palad, may isang patak ng luha na kumikislap. Matagal na nakatayo si Lino sa ilalim ng punong balete. Hawak ang kumikislap na patak ng luha sa kanyang palad. Hindi ito malamig, gaya ng karaniwang luha. Bagkus, ito'y may init na parang may pusong tumitibok sa loob nito. Sa bawat pintig, may bahagyang liwanag na umaagos sa kanyang mga ugat. Hindi ito panaginip, bulong niya sa sarili. Nang igalaw niya ang kanyang kamay, biglang sumiklab ang munting liwanag at umikot sa kanyang palad, bago muling humupa. Napaatras si Lino sa gulat at napaupo sa lupa. Ngunit imbes na takot, isang kakaibang lakas ang kanyang naramdaman. Parang may bagong pag-asa na tumubo sa kanyang dibdib. Tumayo siya at nagsimulang maglakad palabas ng gubat. Ngunit sa bawat hakbang palayo, mas lalong umiinit ang luha. Tila may sariling kalooban at ayaw siyang paalisin. Anong gusto mo? Tanong niya rito, kalahating biro, kalahating takot. Biglang huminto ang liwanag. At sa kanyang isipan, may mahinang tinig na umalingaw-ngaw, ang tinig ni Amara. Ipakita mo ang katotohanan. Pagdating ni Lino sa baryo, napansin niyang nagkakagulo ang mga mga tao sa gitna ng plaza. May mga lalaking may dalang sulo at itak, at ang mga matatanda ay nag-uusap-usap ng may takot at galit. May kung anong sumparaw sa gubat, sigaw ng isang lalaki. Natuyo ang balon ni Mang Selo kagabi. Ang ani ko'y biglang nabulok, dagdag ng isa. Napahinto si Lino. Alam niyang ang kanilang galit ay bunga ng takot, at ang takot ay maaaring magdala ng kapahamakan. Lumapit siya sa grupo, ngunit bago pa siya makapagsalita, isang pamilyar na tinig ang sumigaw.
Lino! Ikaw ba'y galing sa gubat? Si Mang Isko, ang pinakamatandang lalaki sa baryo, ay nakatitig sa kanya ng mariin. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagdududa. Opo, sagot ni Lino. May nakita po ako roon at may nararamdaman ng lupa. Nagkatinginan ng mga tao. May ilan na napaatras. May ilan namang mas lalong nag-init ang ulo. Mga alamat lang yan, sigaw ng isang binatang mangingisda. Mas mabuting putulin na lang ang gubat at gawing sakahan. Sa sandaling iyon, biglang uminit ang palad ni Lino. Ang luha ay muling kumislap at bago pa niya mapigilan ang sarili, iniangat niya ang kamay. Sa harap ng lahat, isang munting usbong ang sumibol mula sa bitak ng lupa sa gitna ng plaza. Mabilis itong lumaki, naging isang maliit, ngunit malusog na halaman na may lunti ang dahon at sariwang bulaklak. Napasinghap ang mga tao. Ano yan? Bulong ng isang babae. Hindi ito salamangka, sabi ni Lino, bagaman nanginginig ang tinig. Ito ay paalala, ang lupa ay buhay at tayo ang nagpapasakit dito. Tahimik ang plaza, ngunit sa katahimikang iyon may mga matang kumikislap hindi sa pag-asa, kundi sa kasakiman. Sa gilid ng karamihan, nakatayo si Tomas, isang mangangalakal na matagal nang nagnanais bilhin ang lupa ng baryo upang gawing minahan. Nakangiti siya, isang ngiting malamig at mapanuri. Interesante, bulong niya sa sarili. Kinagabihan, hindi makatulog si Lino. Ang luha ay inilagay niya sa isang maliit na sisidlang kawayan. Ngunit kahit nakasara, ramdam pa rin niya ang init nito. Sa labas ng kanyang kubo, may mga yabag ng paa, marami, at palihim. Hindi niya alam, ngunit ang ipinakita niyang himala ay nagsilbing liwanag at pahin. Sa kailalim ng gubat, nakaluhod si Amara sa ilalim ng punong balete. Ang kanyang liwanag ay mas mahina kaysa dati, at ang kanyang mga luha ay mas mabigat. Lino, bulong niya sa hangin. Naway maging matatag ang iyong puso, sapagkat ang aking luha ay hindi lamang nagbibigay buhay. Ito rin ay naglalantad ng tunay na anyo ng tao. Sa malayo, kumulog ang langit. At sa unang pagkakataon, ang ulan na bumagsak sa baryo ng Luntian ay hindi nagdala ng ginhawa, kundi ng babala. Hindi pa man sumisikat ang araw ay gising na si Lino. Ang gabi ay tila masyadong maikli, ngunit puno ng bigat. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang gubat na naglalagablab, ang ilog na kulay dugo, at si Amara na nakaluhod, umiiyak ng luha na nagiging abo bago pa man tumama sa lupa. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad niyang hinawakan ang sisidlang kawayan. Nandoon pa rin ang luha, mainit, buhay, at tila mas mabigat kaysa kahapon. Ngunit bago pa man siya makalabas ng kubo, may mahinang katok sa pinto. Lino! Boses iyon ni Inasabel, ang hilot ng baryo. Nang buksan niya ang pinto, nakita niyang maputla ang mukha ng matanda at nanginginig ang mga kamay. May mga taong nagtatanong tungkol sa iyo, bulong nito. Hindi taga rito, may dalang mga papel at pangakong ginto. Nabigatan ang dibdib ni Lino. Alam niyang darating ang sandaling ito, ngunit hindi niya inakalang ganoon kabilis. Si Tomas po ba? Tanong niya. Tumango si Inasabel. At may kasama siyang mga sundalo ng bayan. Sinasabi nilang may himala raw sa baryo at gusto nila itong siyasatin. Sa salitang siyasatin,
Nakaramdam si Lino ng malamig na kilabot. Sa gitna ng plaza, nagtipon-tipon ang mga tao. Nasa unahan si Tomas, suot ang mamahaling barong na tila banyaga sa alikabok ng baryo. Sa kanyang likuran ay may dalawang lalaking armado. Tahimik ngunit mapanuri ang mga mata. Mga kababayan, malakas na wika ni Tomas. Narinig ko ang balitang may kapangyarihang lumitaw dito. Isang biyaya ito, kung gagamitin ng tama. Tumigil ang kanyang mga mata kay Lino. Isang biyayang maaaring magdala ng kaunlaran. Dagdag niya, pera, trabaho, at modernong buhay. May ilan sa mga tao ang napaoo. Ang iba'y nag-alinlangan. Ang gutom ay madaling kausap. At ang pangako ng ginhawa ay masarap pakinggan. Lumapit si Lino sa gitna. Ang kapangyarihang iyon ay hindi para ibenta. Mariin niyang sabi. Ito ay paalala na ang lupa ay buhay. Napangiti si Tomas, ngunit walang init ang kanyang ngiti. Ang lupa ay yaman, Lino, at ang yaman ay dapat pakinabangan. Sa sandaling iyon, biglang umihip ang malakas na hangin. Ang mga dahon ng punong nakapaligid sa plaza ay sabay-sabay na kumaluskos. Tila may binubulong. Sa isip ni Lino, narinig niya ang tinig ni Amara. Huwag mong ilabas ang luha, hindi pa. Huminga siya ng malalim at ibinaba ang kanyang kamay. Ngunit nakita niya sa mga mata ni Tomas ang isang bagay na mas mapanganib kaysa galit. Pagkalkula. Kinagabihan, lihim na nagpulong si Tomas at ang ilang piling tao sa baryo. May mga pangakong lupa, salapi at proteksyon. Unti-unting nahahati ang baryo ng luntian. May mga naniniwala kay Lino at may mga handang ipagpalit ang gubat kapalit ng kaunlaran. Samantala, naglakad si Lino patungo sa gubat. Dala ang bigat ng kanyang pasya. Sa ilalim ng punong balete, nandoon si Amara. Mas maputla, mas mahina. Ang luha ko ay naghahanap ng tahanan, sabi niya. Ngunit ang puso ng tao ay nagiging bato kapag tinukso ng kapangyarihan. Ano po ang dapat kong gawin? Tanong ni Lino. Ayokong masira ang baryo, ngunit ayokong mamatay ang gubat. Tumingin si Amara sa kanya, at sa unang pagkakataon ay may bakas ng ngiti sa kanyang labi. Isang ngiting may lungkot ngunit may tapang. May isang pagsubok. Wika niya, isang sinaunang ritual, ngunit may kapalit ito. Anong kapalit? Tanong ni Lino. Ang luha ay pipili, sagot ni Amara. At kung hindi dalisay ang intensyon ng humawak dito, ang biyaya ay magiging kapahamakan. Sa malayo, may nagliyab na sulo sa gilid ng gubat. At sa liwanag nito, nagsimulang gumalaw ang mga anino. Mabigat ang katahimikan ng kagubatan ng gabing iyon. Ang mga kuliglig ay tila natigil sa pag-awit, at maging ang hangin ay marahang humihinga na parang takot gumambala. Sa ilalim ng punong balete, nakaluhod si Lino sa harap ni Amara. Habang ang luha ng diwata ay nasa gitna nila, kumikislap na parang munting bituin na nakakulong sa sisidlang kawayan. Ang ritual ay kasing tanda ng gubat, mahina, ngunit malinaw na wika ni Amara. Ginagamit lamang ito kapag ang tao ay nasa pagitan ng paglikha at pagwasak. Umangat ang tingin ni Lino. At ano po ang mangyayari sa akin? Hindi agad sumagot ang diwata. Sa halip, iniunat niya ang kanyang palad at hinaplos ang lupa. Biglang nagliwanag ang mga ugat ng punong balete at mula sa lupa ay umusbong ang mga sinaunang ukit. Mga simbolong parang mga luha, dahon, at apoy na magkakaugnay. Kung dalisay ang iyong puso,
Sabi ni Amara, ang luha ay magiging gabay. Ngunit kung may bahid ng takot, galit o kasakiman, ikaw ay masasaktan. Lumunok si Lino. Hindi niya masasabing perpekto ang kanyang puso. May takot siya. Takot na mawalan ng tahanan. Takot na masisi ng baryo. Takot na magkamali. Ngunit may isang bagay na mas malakas kaysa takot. Gagawin ko, mariin niyang sabi. Para sa lupa, para sa mga tao. Nang magsimula ang ritual, hinubad ni Lino ang kanyang salakot at inilapag ito sa lupa. Isang simbolo ng kanyang pagiging tao, magsasaka at anak ng lupa. Inilapit ni Amara ang sisidlan ng luha sa gitna ng mga ukit. Isara mo ang iyong mga mata, utos niya, at alalahanin mo kung bakit ka nagsasaka. Sumunod si Lino. At sa dilim ng kanyang isipan, bumalik ang mga alaala. Ang kanyang mga magulang na nagtatanim sa ilalim ng araw. Ang unang binhi na kanyang inalagaan. Ang tuwa sa bawat ani, kahit kaunti lamang. Naramdaman niya ang lupa, hindi bilang ari-arian, kundi bilang kaibigan. Biglang umilaw ang luha. Isang alon ng init ang dumaloy sa kanyang katawan. Napasigaw siya sa sakit, ngunit hindi siya umatras. Sa bawat pintig ng kanyang puso, may tanong na bumubulong sa kanyang isipan. Kung ikaw ang pipiliin, ano ang handa mong isakripisyo? Nanginginig ang tinig ni Lino nang sumagot siya kahit walang naririnig na tenga. Ang sarili ko, kung iyon ang kailangan. Sa sandaling iyon, ang liwanag ay naging mas maliwanag at ang sakit ay unti-unting napalitan ng kapayapaan. Ngunit habang nagaganap ang ritual, sa gilid ng gubat ay may mga matang nagmamasid. Si Tomas. Kasama ang ilang tauhan, tahimik siyang nakasilip mula sa likod ng mga puno. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa pagnanasa habang nakikita ang liwanag. Iyan ang kapangyarihan, bulong niya. At ito'y magiging akin. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na maghanda. Hindi siya maniniwala sa mga alamat, maliban kung maaari niya itong pakinabangan. Biglang nagbago ang hangin. Ang liwanag ng ritual ay pumintig, parang kandilang binugahan. Napadilat si Lino at nakita ang mukha ni Amara na puno ng pag-aalala. May ibang intensyon, babala niya. May pusong marumi na malapit sa luha. Bago pa makagalaw si Lino, isang bato ang lumipad mula sa dilim at tumama sa sisidlan. Nabagsak ito sa lupa at ang luha ng diwata ay gumulong palabas, hubad, kumikislap at walang proteksyon. Sumigaw si Amara. Sa sandaling iyon, ang lupa ay umuga, ang mga puno ay umatungal, at ang gubat ay tila nagising sa galit. At ang luha ay pumili. Sa sandaling bumagsak sa lupa ang luha ng diwata, tila huminto ang oras. Ang liwanag nito ay hindi na banayad. Ito'y naging matalim, parang apoy na may sariling isipan. Umangat ito mula sa lupa at pumailan lang sa gitna ng hangin. Umiikot, kumikislap at humuhuni ng tunog na parang iyak at dasal na pinagsama. Hindi! Sigaw ni Amara, ngunit huli na. Ang luha ay bumigat at biglang bumagsak muli, ngunit hindi sa ilalim ng punong balete, kundi sa direksyon ng mga aninong nagmamasid. Isang matinis na sigaw ang pumunit sa katahimikan ng gabi. Tinamaan ang isa sa mga tauhan ni Tomas.
Sa sandaling dumikit ang luha sa kanyang balat, ang liwanag ay naging madilim na usok. Ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay biglang naging putik. Hinigop ang kanyang lakas. At sa isang iglap ay napaluhod siya, umiiyak sa takot. "Maawa ka!" sigaw ng lalaki. Ngunit ang luha ay walang awa sa pusong kahimbahid ng kasakiman. Unti-unting namutla ang kanyang balat, parang tuyong dahon, at bumagsak siyang walang malay. Hindi siya namatay, ngunit ang kanyang lakas ay nawala, at ang kanyang mga mata ay tila nawalan ng liwanag. Napaatras ang iba pang tauhan. "Anong klaseng sumpa yan?" sigaw ng isa. Sa dilim, nakita ni Tomas ang nangyari, at sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang takot. Ngunit ang takot ay mabilis na napalitan ng galit. "Kunin niyo yan!" sigaw niya. "Huwag kayong urong." "Lino!" sigaw ni Amara. "Ikaw lang ang maaaring humawak muli sa luha." Tumakbo si Lino patungo sa umiikot na liwanag. Ang bawat hakbang ay parang binibigatan ng lupa, ngunit pinilit niyang umabot. Nang mahawakan niya ang luha, isang matinding sakit ang sumabog sa kanyang buong katawan. Para siyang sinusunog at nilulunod sa parehong sandali. Sa kanyang isipan, bumukas ang mga alaala ng gubat, ang mga punong pinutol, ang mga hayop na nagtatakbuhan, ang ilog na namamatay. Narinig niya ang libu-libong tinig na sabay-sabay na umiiyak. "Hindi ko kaya!" sigaw niya. "Hindi mo kailangang kayanin mag-isa," sagot ni Amara, habang inilalapat ang kanyang kamay sa balikat ni Lino. "Makinig ka lamang." Huminga ng malalim si Lino at binitiwan ang galit at takot. Inalala niya ang lupa bilang tahanan, hindi bilang kayamanan. Unti-unting humupa ang sakit. Ang luha ay lumiit, at ang liwanag nito ay muling naging banayad. Ngunit ngayon may anyong malinaw na simbolo, parang isang binhing kumikislap. Sa galit, sumugod si Tomas. Inabot niya ang luha gamit ang hubad na kamay. Sa sandaling mahawakan niya ito, walang liwanag na lumabas kundi dilim. Ang lupa sa kanyang paligid ay biglang natuyo at nabitak. Ang mga halaman ay nalanta at ang hangin ay naging mabigat. "Hindi maaari!" sigaw niya. "Sa akin dapat ito." Ngunit ang luha ay hindi nagbibigay sa naghahangad. Ito'y humahatol. Isang sigaw ang umalingaw-ngaw, hindi mula kay Tomas, kundi mula sa lupa mismo. Bumigay ang lupa sa ilalim ng kanyang paa, at siya'y napaatras na bagsak at nawalan ng malay. Hindi siya namatay, ngunit sa kanyang palad, naiwan ang isang marka, hugis luha, kulay abo at malamig. Pagkatapos ng unos, tahimik na muli ang gubat. Ang mga tauhan ay nagsitakas. Buhat ang kanilang mga sugatan at takot. Nakaluhod si Lino, hingalin. Hawak ang luha na ngayoy tila isang binhing handang itanim. Lumapit si Amara. Ang kanyang liwanag ay bahagyang bumalik, ngunit hindi paganap. "Ang luha ay pumili," sabi niya. "Ngunit ang laban ay hindi pa tapos. Buhay pa sila," wika ni Lino. "Babalik sila." Tumango si Amara. "At kapag bumalik sila, mas handa na sila. Ngunit ngayon may pagkakataon tayong itama ang balanse." Sa malayo, nagsimulang pumatak ang ulan. Hindi marahas, kundi banayad. At sa bawat patak ay may dalang pag-asa. Ngunit sa palad ni Tomas, ang marka ng luha ay dahan-dahang kumikilos. Umaga ang sumalubong sa gubat. Isang umagang tila pagod ngunit may bahid ng pag-asa. Ang ulan ng gabi,
ay nag-iwan ng manipis na hamog sa mga dahon. At ang lupa, bagaman sugatan, ay muling humihinga. Sa ilalim ng punong balete, tahimik na nakaupo si Lino. Hawak ang binhing anyo ng luha ng diwata. Hindi na ito kumikislap tulad ng dati. Ngayon ito'y payapa, parang pusong natutong magtiwala. Dito, wika ni Amara. Marahan ngunit tiyak. Dito ito dapat itanim. Lumuhod si Lino at hinukay ang lupa gamit ang kanyang mga kamay. Sa bawat dampi ng lupa sa kanyang balat, ramdam niya ang init ng buhay. Parang muling nakikilala siya ng gubat. Marahan niyang inilapag ang binhi at tinabunan ng lupa. Sandaling walang nangyari. Ngunit maya-maya, ang lupa ay bahagyang gumalaw. Isang munting usbong ang sumilip, mas maliwanag kaysa karaniwan. At sa isang iglap, ay naging isang batang punong may dahong kumikislap sa liwanag ng araw. Napangiti si Amara, isang ngiting may luha. Ito ang puno ng alaala, paliwanag niya. Dito iniipon ng lupa ang mga pangakong tinupad at mga sugat na ginamot. Samantala, sa baryo, unti-unting gumising ang mga tao sa kakaibang pagbabago. Ang balon na natuyo ay muling napuno ng malinaw na tubig. Ang mga tanim na dati nalalanta ay nagkaroon ng bagong sigla. May mga ibong bumalik at ang hangin ay muling nagdala ng huni ng buhay. Ngunit hindi lahat ay napuno ng pasasalamat. Sa isang madilim na silid sa gilid ng baryo, nagising si Tomas. Pawis na pawis, hingalin, at may kirot sa kanyang palad. Nang tingnan niya ang marka ng luha, nakita niyang ito'y hindi na kulay abo. May mga guhit itong tila ugat na unti-unting kumakalat. "Anong ginawa mo sa akin?" bulong niya, nanginginig sa galit at takot. Sa bawat pintig ng marka, may mga bulong siyang naririnig. Hindi tinig ni Amara, kundi mga tinig ng lupa na galit at sugatan. Ngunit sa halip na magsisi, pinili ni Tomas ang ibang landas. "Kung hindi ko kayang angkinin ang kapangyarihan," mariin niyang sabi, "gagamitin ko ang sumpa." Lumipas ang mga araw, at si Lino ay naging tulay sa pagitan ng baryo at ng gubat. Tinuruan niya ang mga tao na magtanim ng may paggalang, na kumuha lamang ng sapat at magpasalamat sa lupa bago mag-ani. May ilan na nagbago, may ilan na nag-alinlangan, ngunit ang binhi ng pag-unawa ay unti-unting tumutubo. Sa gabi, madalas bumisita si Lino sa ilalim ng punong balete, ngunit napansin niyang si Amara ay mas bihira nang magpakita. "Ako'y humihina," amin ng diwata isang gabi. "Habang bumabalik ang balanse, ang aking anyo ay unti-unting nagiging bahagi ng lupa." "Hindi po ba kayo mawawala?" tanong ni Lino. May lungkot sa tinig. Ngumiti si Amara. "Hindi ako mawawala. Magbabago lamang." Isang gabi, habang tahimik ang baryo, biglang nagdilim ang langit. Hindi ulan ang bumagsak, kundi alikabok. Mula sa direksyon ng dating tuyong bahagi ng gubat, may mga punong biglang nalanta at ang lupa ay nabitak. Naramdaman ni Lino ang panginginig sa kanyang dibdib. "Si Tomas," bulong niya. Sa malayo, nakita niya ang isang figurang naglalakad patungo sa gubat. Ang palad ay nagliliwanag. Hindi ng liwanag, kundi ng madilim na anino. Sa ilalim ng punong balete, naramdaman ni Amara ang pagbabago. Lumuhod siya, hinahabol ang hininga, at isang luha, hindi na maliwanag, ang tumulo
mula sa kanyang mata. Ang binhing itinanim sa maling puso, wika niya, ay nagbubunga ng pagkawasak. At sa sandaling iyon, alam ni Lino na ang huling pagsubok ay papalapit na. Bumigat ang hangin sa baryo ng Luntian. Ang mga sulo sa gilid ng mga kubo ay kusang namamatay. Tila inuubos ng dilim ang liwanag. Ang dating banayad na gubat ay nagmistulang sugatang hayop. Humahalimuyak ang amoy ng tuyong lupa at nabubulok na dahon. Tumayo si Lino sa gitna ng plaza. Hawak ang kanyang itak hindi bilang sandata, kundi bilang paalala ng kanyang pagiging magsasaka. Ang kanyang dibdib ay kumikirot, hindi sa takot, kundi sa bigat ng nalalapit na pasya. Hindi ito ordinaryong gabi, wika ni Ina Sabel, nakatayo sa kanyang tabi. May lumalakad na sumpa. Tumango si Lino. Ramdam niya ito, ang galit ng lupa na ginising ng maling pagnanasa. Sa bawat pintig ng kanyang puso, naririnig niya ang bulong ng gubat na humihingi ng tulong. Manatili kayo rito, utos niya sa mga tao. Ano man ang mangyari, huwag kayong susunod. May ilan ang tumutol, may ilan ang umiyak. Ngunit nakita nila sa mga mata ni Lino ang desisyong hindi na mababago. Sa kailaliman ng gubat, nakatayo si Tomas sa harap ng isang patay na bahagi ng lupa. Ang marka sa kanyang palad ay ngayon ay parang sugat na may sariling buhay. Gumagapang ang mga itim na ugat paitaas sa kanyang braso. "Bigyan mo pa ako ng lakas!" sigaw niya sa lupa. "Hindi ako matatalo ng mga alamat." Tumawa ang dilim. Hindi bilang tinig, kundi bilang paggalaw. Ang lupa ay bumuka at mula rito'y umangat ang mga aninong anyong ugat at usok, pinanday ng galit at kasakiman. Ito ang bunga ng luha na hinawakan ng pusong marumi. Pagdating ni Lino sa ilalim ng punong balete, nakita niya si Amara na halos hindi na makapag-anyong ganap. Ang kanyang katawan ay parang liwanag na hinahaplos ng hangin. At ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at pagmamahal. "Dumating na siya," wika ni Amara. At kasama niya ang sumpang, "Hindi ko kayang pigilan mag-isa." "Sabihin niyo lang po kung ano ang gagawin," sagot ni Lino. "Handa ko." Tumingin si Amara sa punong balete, sa puno ng alaala na kanilang itinanim. Ang mga dahon nito ay nanginginig, tila nakikinig. "May isang huling ritual," wika niya. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi luha ang ialay, kundi paalam. Napatigil si Lino. "Paalam kanino?" "Sa akin," sagot ni Amara ng marahan. "Kung ibubuhos ko ang aking buong diwa sa lupa, mawawala ang aking anyo bilang diwata. Ngunit ang sumpa ay mawawasak." Nanikip ang dibdib ni Lino. "Ibig niyong sabihin, hindi na nila ako makikita," wika ni Amara. "Hindi na rin kita makakausap." Sandaling katahimikan ang bumalot sa gubat. Sa malayo, narinig nila ang galit na sigaw ni Tomas at ang pag-ungal ng sumpa. "Lumuhod si Lino. Kung iyon ang tanging paraan, hindi ko po kayo pipigilan." Ngumiti si Amara, ang pinakamalungkot at pinakamagandang nga ngiti na nasilayan niya. "Salamat," wika niya, "dahil pinili mong makinig." Dumating si Tomas, balot ng anino. Ang lupa sa kanyang dinaanan ay nalalanta at ang mga ugat ng sumpa ay sumusunod sa kanyang yapak. "Lumayo ka, Lino," sigaw niya. "Hindi mo naiintindihan ang kapangyarihan." "Tama ka," sagot ni Lino. "Hindi ito kapangyarihan.
pananagutan nito. Sa sandaling iyon, inilapat ni Amara ang kanyang kamay sa puno ng alaala. Ang liwanag niya ay umagos pababa sa lupa, at ang gubat ay sabay-sabay na umungol, hindi sa galit, kundi sa pagluluksa. Sumigaw ang sumpa. Ang mga anino ay nagsimulang magbitak, at ang marka sa palad ni Tomas ay nagliyab sa sakit. "Ayoko!" sigaw niya. "Hindi pa tapos!" Ngunit ang lupa ay pumili na. Sa huling sandali, tumingin si Amara kay Lino. "Alagaan mo sila!" bulong niya. Ang lupa, ang baryo at ang alaala. At sa isang iglap, naglaho ang kanyang anyo, naging liwanag, at tuluyang nagsanib sa lupa. Bumagsak si Tomas sa lupa, walang anino, walang sigaw, isang taong iniwan ng kasakiman. Tahimik ang gubat. At sa ilalim ng punong balete, nakatayo si Lino, mag-isa, ngunit hindi nag-iisa. Sumikat ang araw sa baryo ng Luntian, na tila nahihiya, mahina ang liwanag, banayad ang init, at tahimik ang hangin. Walang huni ng diwata, walang bulong ng gubat, na malinaw na maririnig. Tanging ang normal na tunog ng mundo, ang bumati sa mga tao. Yapak sa lupa, paglangit-ngit ng kawayan, at mahinang pag-agos ng ilog. Para sa marami, ito'y isang karaniwang umaga. Para kay Lino, ito ang unang araw ng mundo na wala si Amara. Nakatayo siya sa ilalim ng punong balete. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa puno ng alaala. Mas malaki na ito ngayon, mas matibay ang mga ugat, at ang mga dahon ay kumikislap sa sikat ng araw. Ngunit wala na ang liwanag na humihinga. "Salamat," bulong niya sa hangin, kahit walang sumagot. Sa baryo, unti-unting lumabas ang mga tao sa kanilang mga kubo. May kaba sa kanilang mga mukha, ngunit may pagkamangha rin. Ang lupa ay mamasamasa at mataba, ang balon ay malinaw, at ang mga tanim ay luntian. "Parang normal," sabi ng isang bata. "Mas tahimik," sagot ng kanyang ina. Dumating si Lino sa plaza at hinarap ang mga tao. Wala na ang hiwaga sa kanyang palad, wala na ang luha, ngunit may bagong bigat sa kanyang balikat. "Wala na ang diwata," diretsahang sabi niya. May mga napaiyak, may mga napaupo sa lupa, may ilan ding tahimik lamang, hindi alam kung ano ang mararamdaman. Ngunit hindi ibig sabihin nito na wala na ang pag-asa. Dagdag niya, nasa lupa pa rin ang iniwan niya at nasa atin ang pananagutan. Si Tomas ay dinala sa gitna ng baryo. Hindi na siya ang dating matikas na mangangalakal. Ang kanyang buhok ay namuti, ang mga mata ay hungkag, at ang marka sa kanyang palad ay tila peklat na lamang. Ngunit bawat galaw niya ay mabagal, parang may bigat ang bawat hininga. Wala na ang kapangyarihan, wika ni Ina Sabel, matapos siyang suriin. Ngunit dala niya ang alaala ng kanyang ginawa. Tahimik na tumango si Lino. "Hayaang manatili siya rito," sabi niya. "Hindi bilang pinuno, kundi bilang paalala." Walang tumutol. Lumipas ang mga linggo. Walang himalang bigla ang nangyari. Walang liwanag na bumababa mula sa langit. Ngunit may maliliit na pagbabago. Ang mga tao ay natutong magtanim ng sama-sama, magbahagi ng ani, at magpahinga sa lupa kapag ito'y pagod. Si Lino ay hindi naging bayani sa kwento. Wala siyang monumento o awit. Siya ay naging tagapag-alala. Tuwing dapit hapon, umuupo siya sa ilalim ng puno ng alaala at kinakausap ang hangin. Minsan, kapag tahimik ang gabi,
Akala niya ay may naririnig siyang mahinang huni. Hindi tinig, kundi damdamin. Isang gabi, may napansin siyang kakaiba. Sa isang dahon ng puno, may munting patak ng tubig na kumikislap. Hindi ulan, hindi hamog. Isang luha. Ngunit hindi ito bumagsak. Nanatili itong nakabitin. Parang bantayog ng isang pangakong hindi naputol. Napangiti si Lino. Hindi ka nga nawala, bulong niya. Sa baryo, may mga batang ipinanganak na lumaki nang may likas na paggalang sa lupa. Hindi nila alam ang kwento ng diwata sa buong anyo, ngunit alam nila ang tama, na ang lupa ay hindi inaari, kundi inaalagaan. At iyon ang pamana ni Amara. Hindi hiwaga, kundi kamalayan. Lumipas ang maraming taon at ang baryo ng Luntian ay nagbago. Hindi dahil sa himala, kundi dahil sa pagpili. Ang mga dating sugat ng lupa ay napalitan ng mga pilapil na maayos na inaalagaan. Ang gubat ay hindi na kinatatakutan, bagkus ay iginagalang. Hindi na ito basta pinagkukunan, kundi itinuturing na kapiling, isang tahimik na kaibigan na nagbibigay basta't marunong kang magpasalamat. At sa gitna ng lahat ng ito, nandoon pa rin si Lino. Hindi na siya ang binatang magsasakang may magaspang na palad at takot sa dibdib. Siya'y naging haligi ng baryo, hindi bilang pinuno, kundi bilang tagapagturo. Ang kanyang buhok ay may bahid na ng pilak. Ang kanyang likod ay bahagyang nakayuko, ngunit ang kanyang mga mata ay malinaw pa ring parang ilog sa umaga. Tuwing hapon, nagtitipon ang mga bata sa ilalim ng punong balete. Hindi na ito basta punong balete. Ito na ngayon ang puno ng alaala, malaki, matatag, at puno ng lilim. Sa bawat ugat nito, tila may kwentong ibinubulong ang lupa. Lolo Lino, tanong ng isang bata, totoo po ba talaga ang diwata? Ngumiti si Lino at marahang umupo sa lupa. Depende, sagot niya. Kung ang ibig mong sabihin ay nilalang na may pakpak at liwanag, maaaring hindi na. Ngunit kung ang ibig mong sabihin ay diwang nagbabantay sa lupa, nariyan siya. Tumingin ang mga bata sa paligid, sa mga puno, sa lupa, sa hangin. Saan po? Tanong nila. Nasa paraan ng pagtatanim nyo, sagot ni Lino. Nasa pagkuha nyo ng sapat lang. Nasa paghingi nyo ng paumanhin kapag nasasaktan ang lupa. Sa isang tahimik na umaga, hindi na bumangon si Lino. Natagpuan siya sa ilalim ng puno ng alaala. Nakahilig sa punong kahoy. May payapang dadamang ngiti sa labi. Wala siyang iniwang kayamanan, maliban sa isang baryong marunong makinig. Nang ilibing siya hindi sa sementeryo, kundi sa gilid ng gubat ayon sa kanyang hiling. At sa mismong araw na yon may isang bagong usbong na tumubo sa tabi ng kanyang puntod. Isang punong kahawig ng balete, ngunit may mga dahong kumikislap sa liwanag. Tahimik ang mga tao, ngunit walang umiyak ng malakas. Dahil ramdam nila, hindi ito pamamaalam, kundi pagpapatuloy. Mula noon, ipinapabihi ang alamat ng luha ng diwata, hindi bilang kwento ng mahika, kundi bilang aral, na ang kalikasan ay may tinig kahit hindi nagsasalita, na ang tunay na himala ay ang pusong marunong makinig, at na kapag ang diwata ay nawala sa anyo, siya'y nananatili sa gawa. Sa tuwing may batang unang beses hahawak ng lupa, sinasabihan siya ng matatanda, mag-ingat ka, may luha ang diwata. At ang bata'y matutong humawak, hindi ng mahigpit, kundi ng may paggalang.
Ang luha ng diwata ay isang paalala na ang tunay na himala ay hindi nagmumula sa kapangyarihan, kundi sa pananagutan. Ang kalikasan ay buhay at may damdamin. Hindi ito basta yaman na maaaring kunin at abusuhin. Kapag sinaktan ang kalikasan, may kapalit, hindi agad, ngunit tiyak. Ang kasakiman ng ugat ng pagkawasak. Si Thomas ay hindi pinarusahan dahil sa kahirapan, kundi dahil sa pagnanais na angkinin ang hindi para sa kanya. Ang kapangyarihang hinawakan ng walang malasakit ay nagiging sumpa. Ang dalisay na puso ay mas makapangyarihan kaysa mahika. Si Lino ay walang espesyal na lakas. Ngunit dahil marunong siyang makinig at magpakumbaba, siya ang pinili ng luha. Ipinapakita nito na ang kabutihan ay nagsisimula sa tamang intensyon. Ang tunay na sakripisyo ay tahimik. Hindi humingi ng kapalit ang diwata. Ang kanyang pagkawala ay hindi wakas, kundi paglipat ng responsibilidad sa tao. Napangalagaan ng mundo kahit wala ng himala. Ang alamat ay gabay, hindi pantakasan. Hindi sapat ang maniwala sa diwata, mas mahalaga ang isabuhay ang aral. Kapag ang tao ay natutong gumalang sa lupa, hindi na kailangan ng mahika upang manatiling buhay ang mundo. Pinakadiwa ng kwento. Kapag nawala ang diwata, hindi ibig sabihin na wala na ang pag-asa sapagkat ang tunay na diwata ay ang taong marunong makinig, umunawa at umalaga. Wakal.